DA Car Agri-Serbisyo. Programa mangidanon kada kayo, kadagiti damdamag may panggap kadagiti na duma-duma programa ti Department of Agriculture. Kas kumay ti Rice Program, High Value Crops Development Program, Corn Program, Livestock Program, Halal Food Industry Development Program, and Organic Agriculture Program. DA Car Agri-Serbisyo. Pribadong sektor, dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Kathatay nga ro doon nga may payagan na kasamang Rafi ang sipot ka kasi na pagkatatayan nga napintas, iting tayo pagtutungtungan itang agsapa. So itang tayo man iti kundaway ni Ma'am Dr. Josephine Dawan, vet iti provincial government iti Mountain Province nga pumablaaw kada tayo tatang agsapa. Mga Dok? Kada kayo amin nga kakailan nga imontanyosa na imbag nga agsapa, sapay kumata si kakaradkad tayo ang amin nga agdangag ito'y napintas nga paset ni kanyayo tatanga agsapa. Salamat. Yun. So, rugyapon na niya, Doc Josie, kung na tayo iti topic ko tayo tangang sapa, way back 2019 gamin kat nag-occur niya kung na tayo dahil African swine fever nga iso iti ng parigat, iti industriya, iti panagtarakon, iti baboy. So, napayagan data, napaksyat na kita, kapo iti bakon po naman naraming actions iti gobyerno. Nga iti napalpalabas nga bulan, at daman ng iti ko na tayo nga kasla nga nag-reoccur, wano kasla nga adamanan. So, kahit naman nga damagan, ma'am, amo tayo nga naibagbaga iti nga daipitat delikado niya nga sakit ni iti na babon na although kung na tayo nga it will not affect the human body, but iti padadaman iwan ba talaga nga iso mapektaran. Anya ba ti rason, ma'am Doc, no anya ti gapo no apay nga kung na tayo nga nagsubli dahito nga sakit ni iti babon. So, nag-recur ko na tayo manan kasi naawan mo tran, nabayag. So, numalagit tayo nagluki dahito iti 2019. Ya? Tapos, bigla nga naglaylo kasi numalagit tayo na-minimize the movement kita tao hindi nagka-COVID tayo sa Pilipinas iti 2020. So, makita tayo, no kanyak na may nga mga analyze, si dakkel nga nagapuanan manen, no apay nga nag-recur kati movement ti tao. Anya pag kami ti aramidan tayo, karo kanya tayo magtatarakan iti baboy. Baka hantay nga aywanan, no, hantay nga i-practice ti biosecurity. Anya pag kami ti kunada nga biosecurity ti pagsasao tayo. Di panangaluad, wano anya di kunada panang ibiro, panang protekta kumaiday animal tayo. Taamo tayo nga dakkel ti investment tayo toy. Siyak na may sagtatarakenak, amok no kas ti kanginan ti agtarakan ti uray may nga bakol na. Kat kanya tayo kumanga agtatarakan no, da kabalina na kumano, kas jay ti investment tayo, dapat aywanan tayo. Anya tati mabalin nga inaramid tayo, apay nga nagsublimanan. At ang namin di ay klase na daytoy sakit, daytoy African swine fever namin nga daytoy. That it will take 3 years sakbay nga matay day virus. Kat baka mat no adadagay na ilawlawan nga inasinan tayo, hindi kapigsa na ti virus, wano adanatay nga nasakit, kat pinalti tayo, inasinan tayo, tapos inlako tayo, baka dagi jay ti sources. Hami nga ipagpagaang ako ti utag ti nagapuanan na. Kanya, no maawatan baka laharan. No ti may samat nga pagapuanan na gamin daytoy sakit, no ada dagitoy tattao nga nagapu iti infected area kasi no kitang tayo dito sakit hanga basta-basta maial-alis through angin. Daytoy kat masapul ka ng biyay ay mga kaisa infected nga virus kakasday tayo nga mismo nga mapansay kulungan jay sapatos tayo dagay usar tayo antay nga agsukat sakbay nga mapantayo nga nan iti sa bali nga kulungan. So either or, di karni or da tayo nga mismo. Kanti maibaga-baga gamin kanya tayo, hantay ko mga ayuan or hantay ko mga rigaten nga hanga sayangan nga hanga ag-arasaw.
Tirikat na namin, anya ba ti sustansya nga tanga maala da jay arasaw. No kanyak nga may isa, ta siya kadtatara ka na ibulbulan ko gamin, uray anya nga klase nga arasaw, ibulbulan ko nagitangan ko nga inaynayon kadagay. Kanan ti baboy, ta amo tayo mat nga makatulong ba da ita o makatulong nga mangitod ti sakit. Iso nga dagijay ko mati, maipalagip niya. Tatakatanga ko, ipalagip nilang. Kasi datayo nga tatarakan, no kanya mi nga may sa amin siguro nga binaybayan ti responsibilidad mi nga nag-IIEC, di pala ipalagip nilang kuma kanya tayo. Tapno kuma at least nga mapalagipan tayo, kan masayangan tayo kadagiti investment tayo. Kuan, Dok, kasi talaga nga kuna tayo, ay ayaw niya, medyo banok tayo kuna tayo. Syempre, kunang mo, di ko na ni Doc Freeman nga, oray may isa lang, ititarakon tayo, no, haan tayo, nga, aramidon, medyo umno, mawagas, kasano nga maprotektaran, ay dakkel na tanga investment na tati may isang aburiya sa Dok, hindi ba nagmina tata? No, hanang ang kamali, 5,000 to 6,000. Buwan, ti may isa. Buryas na tayo. Apay, adit ako ayun, yan, tayo sayangon, dadya in case nga, mangyari na dyan. So, kuna ni Doc Josie na ito, ipalagip, iso nga kahit tayo man nga, binsa-binsahan man nun ni Doc Josie, no, anya, the DJ kasi doon, aramidon tayo, tapno, maprotektaran tayo, DJ, animal tayo, may sa duwa, nang nangruna, dagipid ako na tayo nga, iti, figurina, Doc, kasi, baka ulitin tayo, at ay magbaga nga iso, iti nagkapuan na, no apay na nag-reappear data, it might be, there's a possibility nga, iti tinagapuan na, no apay nga nag-reappear ulit, dito yung African swine fever, nga pagbot-bot nga tayo, ya, na mabutong tayo, ang sipot tanuwan sa natamaan, iti may sa, agramarong data, ya, katanya ba, Doc DJ, i-remind tayo man, palagipan tayo man isuda, baka no nalipatan ka, na di proper management or protocol, tapno tikas tangay kat, ure ko nang nga, siyak lang mo, sumsumurok, AJ babuyak. Pero, adalat na nagigit ko na tayo nga reason, no, kasano nga maapektaran na DJ, baboy da, Ma'am Doc. So, number one, malagip tayo, di arasaw. Yeah? Kaduang namin kada tayo, masayangan tayo ti arasaw. Ano alam, dapat sustansya nga maalay di arasaw nga ta. So, di iti i-research tayo, tapno by yourself kat maamuan nyo. No, apay nga ta, ipagaling. Kanti maikadwa, dagito'y numagapo kayo ka mga kadagiti kas pagarigan, urayan tayo nga amo, dati sakit ijay. SOP daytang nagapo tayo sa bali nga lugar, sakbay nga mapangka ijay farm mo, agsukat ka, intaranin no mabalinto pa'y kat, it sounds funny ha, no, ada ko makabalinan na agdigos ka pa'y sa kamabali ijay farm mo. Siyak na mismo, practice ko, no nagapuak iti unknown source na kwa, aside from agsukat, kanak nga mapanijay ti may sawon no duwa nga aldaw. Ang hindi naman kawalan yun. Yeah? Ang malugian ni Jai. So, dadunang mapay, so nga in-encourage mi kada giti dadakal ti girina, no, ada ko makabalinan na, handa nga agdaya ayab ti technician. Kami man nga ko na nga dagito'y gamin dagay, handa nga masiputan, no, handa nga mapuutan nga, nagapuda kami ti infected area, bigla nga napandasay lugar yun. Katno, ada kabalinan na, no, talaga nga emergency, agisa sa gana kayo kung iti sa bali nga usarda, nga usaranda ijay farm nyo. No, maminsan, kasa ko natin nga, adula amin, kas jay nga, adula amin ba, no, ti malugi ka ti swine business mo? Kasi da kami ti concern ni, no apay nga ipagpaganit get me dagitoy nga aramidan tay ko ma kati economic loss amo tayo nagdakkel tilugin ti may nga farm. Imagine idi 2019 nga nag-occur daytoy ijay farm ijay ito'y sabangan
nagapuday kami nga ay libawi nga pinapida di acidity farm na among tilugi na 1 million piman. Kat it took him 10 years, I think it's 10 to 15 years nga nang pag-grow ijay farm na. So at sangit na depressed ko pa to the extent na na-depressed di aking owner. So nagiging kumano, maminsan, antay ko nga panunutan lang, ibagbagi tayo. Panunutan tayo kumati sa bali nga tao. Kaya ko namin nga rod, anya nga ino natamaan ka, sika lang kuma. Hanga ibingay, tahangan na siya at nga ibingay, dijay. Ibingay, the experience mo nga, no mabalin, ang kay nga umay. Sika nga mismo, timang ko na nga, ang kay gumatang, ang kay nga umay ko nang iti padam nga agtartarakan na ang nga dijay no mamisang namin kanya tayo at curiosity. Enak man kitang so nga pangasir da kayo nga swine racer no ada ka kasjay awan ti biyan yu jay tikitikas tayo damo nga ipaganat iti biosecurity kita farm kita kuno matulungan kayo. So as of this time tikas lang nga maitutulong ni iti sagada iti nga case kat kwa yalaw milata ta isutin pakasing timan ni LCU, impakaasi da piman na mabalbalin hantay po mga ito at tapno ada ikastan na ditoy other swine racers na makirwar iti animal that hangap amin nga dirong sagada kat swine racers kat malugi piman. So iyal allow me nga irwar da dagitoy baboy da no may da mga laki shipping permit ipakon-confirm mo itoy munisipyo no mabalin ba nga ialaw mi da itoy tapno piman anda nga mailawlawan kasi ti may site nga naliga no once nga agati mailawan nga lungsod no iban ti Benguet iti mountain province nga agiyunag ti baboy iti lugar da awan ti pagapuan ti industry wano livelihood da ditoy livestock races tayo. Iso nga pangaasi tayo no na atake da kita baboy ubi anes nga mangibaga nga adati sakit ito'y ayan ni. Antay ko mga ladaladawin. Hanga de agure tama ibus ni baboy sa natnatay si ba maaman min tula angan no kwa no ada problema. Diba? No agsaysaya at kayo nga gilaklako hamimat nga maamuan. No apay nga no ada problema anyo nga ibaga nga dagos kat bilang ti daw-dawat mi kumakanyayo nga swine racers no da kabalbalinan na uray may salang tinatay umayo ibaga nga dagos ada iti municipal agriculture office ada iti provincial veterinary office tati kanyami no hang na kanyang ti municipal agriculture office tawag da kanyami ada ti kaslang linkages mi tapno matulungan da kayo nga agtatarakan. Ayun. So, nagpindas DJ niya nga ako na tayo nga ibaga ni Doc Josie. Pangmalagip lang apon niya. Hantay pagbaga nga adda, iti ko na tayo nga biktima dito sa gada. But this is a reminder na dapat nga aralin tayo. Ulitin tayo yung bagana niya, numero 1. So, pay-so DJ. Kasi, it might be ko na tayo nga nalipatan tayo nga dahil di protocol nga no na pagapupay ti sa bali nga lugar tagapapura ka nga mapanmangpakan ijay baboy mo nalipata mo niya nga mapan kung natin ang sukat so kung naman yung mga hindi gamin malpas ka nga pakanti baboy sa kantong digos niya do tapno mapreventaran DJ baboy mo sikat nga apanagpakan umuna nga ang digos sakbay na sumurong ka ijay. And of course, kung na tayo, ang procedure ko na ni Ma'am ni Dr. Josie, niya, kasama ng Rafi, nga dapat, no anda iti gumatang, niya, Dok. Pag gumatang iti baboy mo, don't let them go near. Diba? Kasi nga mas may metno, sikanti mangiruan, ijay, kung na tayo, nga ilakom, ipan mo ijay, ayanda, handa nga isulat imapanta, it might be nga, palay mo ngay, no? Sorry talagang niya, kape, wala naman nag-spitzo na. Trip langan gayam iti. Infected, it might be ba? Mabalin na dyan, no? Kamot today. In contact, ingestion, or you come in contact with the Infected. with the ingredient. Naging bago tayo, naging chinelas tayo,
So, may sapay ko DJ ko na tayo nga putbat. Bat. Well, yung putbat na niya do. Anya pa na po kami dok, itima pa rin nga usaron dat nga may kapal yung putbat. Tapos di kas na ngayon ko na tayo ma-disinfect. Okay. So, ada di makunko na nga disinfectant. So, da kayo nga da baboy na, ang kayo nga atubili, aduto supply tayo di probinsya nga nagapupi man di regional office. Aduti disinfectant tayo, iso nga nung masapol yo, may kayo lang pa di office. Kaya na nasawon kami di ko na ni ma'am, agi ka hangan na si Sally nga ag-build kayo iti pag isaw-sawang ni saka sa kay nga umana. Mabalin kami nga ti aramidan ni Jai, dagay rutrot, adumat dagay bulbundang tayo nga rutrot. Isuti kabil mo nga pagpigadan, dangan sakbay nga umunag di bisitam, agpigad pa ijay, pinakbuha mo ti antibiotic. Ay antibiotic ay disinfectant na kunakuma. One. Di pagbagan ni Ma'am Tatay nga centralized ko nga ti pagalaan ti baboy. Actually, di mayor dati man dyan na to, hindi na bang kami na ti coordinate na pa kami panggapi jay kaso da nga nagpositive da PSF kunada piman na po kunada piman we're doing our part na so ikas lang mabalin piman nga suggest we no may sir we do not let those people come in so na plano piman ijay kada barangay ada maited nga kaslangay nga knapsack sprayer. Tapno kada barangay ko wano kaslangay nga consolidate da. Ada ko na aramid nga kaslang hoarding area or pang-ornongan da ijay baboy. Tapno dagitoy buyers hanggang nga umununag. Kan sakbay ko mga umunag da, ijay checkpoint da, sprayan da kumapay ti disinfectant dagyay luganda kas na di COVID nga is-sprayan tayo lagay lugan nga unag kasi kumamat tapno at least may nga mapreventaran no manantay nga mapasar dyan mapreventaran kasi adagtan so dagay ti mabalin nga steps nga ikasta tayo nga mangtulong kada tayo nga agtatarakan kasi awanan ti mabalin tayo adagtan dahil nga sakit yung timabalin nga rami din tayo no mabalin, pasar din tayo pumatapno, kanya amin nga ng tao kat manak. Yun. So, nagpintas na din nga action sa niya, Doc, iti naraming iti munisipyo tinatonin. Kasi talaga nga, ayun na, sayangan na, di pa ma-infektaran niya nga baboy. Tamo tayo mo, aminin tayo, datayo, di dumantan nyo sa Wanong Mountain Province ko na tayo. Awan, nakakamali, Dok, awan tibalay ka, awan baboy na. Halos Ano ba? Halos amin, ni ko na tayo may kat, tayo so di may sarita nga source of income, di ba, Dok? Pasano iti monitoring nyo, Dok? halos nakikitaan tayo, da kami mas daw kami nga. Kasi iti nakikitaan mas laawan baboy. Oo. Pero mas daw kami lang iti shipping permit nga is-issue mi. Nya kat sagada ti may nga kapigsaan nga agri-reward iti baboy. Adapi man dyan may nga buyer nga impa-stock mi nga taga-tadyan kunakti man nung mabalbalin haampay kunakti man. So kita niyo, di lang banag katakalan nga kalugian ti sagada kasi anya sino may timang alat ti baboy da. Yung nakikitaan tayo quarterly, the last quarter, imabot sa mga 600 plus yata, in war tayo, in ship out tayo. Kat tinapigsa nga buyer tayo, pengget. Iso nga nung mabalbalin ako nang ti pengget nga, kasi ko makiaramidan nyo, agkumply kami ata, anya nga iso ti biyangan mi, ayan mi nga gobyerno, at comply kami kasi talaga nga isuda ti no kitang dagay no check yo dagay shipping permit ni kat bugyas bengket kung kunana piman kat ayo no da kami agyama-yaman kami ta adada amang solvar ito tayo nga problema tayo nga pangipanan tayo ba titarakan tayo tano ito laang basit lang ay gamin kasi ti pag-aamok gamin
kaduan kada tayo, mas kaya tayo di imported. Apay, nalaklaka, namantay nga among, makaakibat tinalaklaka, nalaka nga madadaol, tas jay, di ba, no kumabado kat nalaka, dayta, iso nga, madadaol, mapigis nga dados, kas lamat kumadayta, siyempre no daw-dawat nilang kumanungay kumala ang patronize ang tayo tayo sariling atin. So, dagay barangay timan nga umay refer sa office di ko namin, nungay schedule yun na lang. Kakao dagay infected irihan yun nga irwarn no da kabalinan na. Tapos da tayo mat nga tattao hanga por kinalaklaka ta gumatang ka. Among bijayan no apay nga ilaklakada adda rason no apay nga ilaklakada nagninagaw kasla tiburias. Gagamitin nangyari si Cervantes City. Inbus-dos na ti 3,000. Kaakibat na magdayang PSF. Akas jay nga ba, nag-aghan nga biyay grabo di opportunity ta, nalaklaka. Nga mo nga, idus-dus-dus na lang dagi jay, kasi kaya't na nga, to get rid, kan handa nga permi nga magmari. Well, uray dagi ito pa akin yan. Iso nga pang-pangasi tayo kumano, kaya't tayo nga agsardong dahito, adda ka da tayo dayta. No kaya't tayo nga sumardong, disiplinaan tayo tipagbagi tayo. Ang tayo dayta. Okay, partner Jovelyn, can Doc, iti pala ang COVID-19, iti ada ni rumarm na isabay iti ESF, kagaya man na. Tama ba kung anak na malilaw, iti naapiktaran, kas pagkari-gari yung may sa munisipyo, na nakapiktaran, APDSF, na po naman itong red tag, na red paisuta. Kat iti mabalin namang dispusan dahil iti baboy na kat iti matlang munisipyo nga red tag na. Ang katingakas dyan to? One, sir. Basta ti mangyari, tatlo nga nga permi piman nga kaasimat dagitoy tahandamat nga bason piman no apay na napandisakit kami. When kas jay sir, so no okay lang mo red kasla itoy kasla idi isagada mabalinda nga agi kwa iti tabuk idi ka red kan red. Anyway, Provided nga kwa sir na yung provided nga healthy jay travel da pangaasiyo healthy Okay. kuman no signs of infection. hanggang pa nga na ipagaman nito, kamabalin nga travel tayo iti baboy tayo iti red, no ada ka iti red kat mapanga iti red aan. Kumangatas na iti panakawat tayo kagayam, kat di jay sapay kumatan na imbaglata, di ay na nasaya at di jay baboy nga hanga natatamaan no mabalbalin. Tapno iwas tayo iti panag-alis na kita labsan tayo nga lugar ngayon, tayo nga amo na kita kagayam. Anyway, di kita tumapay dito ito, kat di jay imported meat. Apay namin nga, kita imported meat. Nga mo tayo nga isumot na iti may isang makagapo no apay nga adadag iti matamaan iti sa iti baboy. Well, anyway, iti munisipyo iti Sagada, yan, nakaskas lang nga, nakaskas lang nga, or nakakaawa ko minsan. Okay, sabi natin, Tagalog na yun Anyway, gagayam, antayo pa lang, kakain din na taga-Sagada, antayo pa lang na nabaga, ang pa lang na nabaga nga i-save siya dahil di Sagada. Lumampay ka sa, antayo pa lang mo iti panag na, dagiti tarakon tayo, no apay at dagiti matmatay, aminin tayo, kakailanan, adumatanan, ti matmatay iti babay tayo iti Sagada. Although, awang pa iti naibaga, no ESF with no haan. Isong Doc, anya ti aramidan iti umili iti Sagada, kahampay lang na-check no ESF with no haan. No adumatan kinagpaiso na ato ti matmatay na baboy iti Sagada. So, sir, first ko mga marami niya, daw amo tayo nga da sakit. Ngam, antay nga na-confirm gawad ta. Aduti, padpada na dahil nga sakit. Adaday ko na tayo nga cholera, ada di PRRS, nga pitantama na lang dahil ni PRRS, kat dahil ito breeders. Actually, di damo pi man dahil ito discussion ka ni
RTD Sagayo, na pwede PRRS dito tayo leader sa amin. So, kanyami ngamin nga may sa may primanda Dr. Bagawi apan outbreak of this disease na panda nakitungtungkon ni Mayor at panangpriman ni Mayor nga aguray man kasi ti purpose na ma-out pumapay lang priman dagay baboy sakbay niya agputok na ma-confirm nga ESF kasi iti previous priman ti Sagada tinang isubmit nga madipap dagay pagpapita. Kat kasla kumbaga sa kwapet awan timan kinaibayad nga iso kinaipromise. Iso nga kasla nga timan ag-alangan kumbaga sa paamok na ti kukuha na ti pagsayatan timan kita tao. Iso nga iso ta timan agumay man basta irwarda pa idabita ko. Ngam ti kasla nga ti latest nga news kat they are submitting laboratory sample for confirmatory diagnosis. But hoping nga oray kas day kumati action ng we swine raisers we do our part pangpangaso tayo kuma. So ti ipagpakaasin ta awan ti mabalinan ni gamin. Ang kami nga makamagic nga mang-stop ko maita nga sakit niya. Agpipinulong tayo kuma. Nga mangpasargan dito nga madamang nga problema tayo. Okay. Well, anyway, Doc, itigamin na palabas sa may panggap dito sa gata kasi talaga nga nabrodyan na kasi inahin. Inahin ba lang namin dyan, yung mother? Inahin ba yung tawag sa mother na One. Again, hey, Doc, mostly di namin nag-break yan. Kat no kas pagkadigan, ma'am, Doc, no kas pagkadigan iti inahin, tinag-break yan. Iti natay. Iti sumasarunong mo tanan kat nakagaan anak na lang, tapos nakamasikumpay, matayon. Kung iti punadan na hag cholera ba yan, Doc? Hag cholera. Makaalis ba ti hag cholera kapag iti ayang pigless when iti sakit nga hag cholera kapag iti natumapay kasla iti pigless when iti classic iti bagong Doc. One sir, data ti highly contagious TB, awan pa ilang data sikat nga ESF. Oh, I see. Ada pa di may isa nga na-confirm di tutukan, dahil porcine respiratory reproductive syndrome. Dijay, titamaan na dijay, kat titamaan na dijay kat puro breeders. Iso nga tingkas kastada piman dijay nga nanti pagsayatan na dahil PRRS nga sakit. Once nga awan pimpiktaran na nga baboy ang sargang. So tingkas kastada piman ng confirmita, di adapay di service ni Dr. Robaldes. Every day nga makmapan, hindi tukukan. Katanga aldaw dahil ito yung may isang kulungan. Tahang nga mabaling doon na umalis nga dagos. Imbis nga po natin nga apan tumulong, apan tayo kitiag na yung problema. So, tikas ta na, apan ijay may isang kulungan tatama, nga la ijay timanong nga sample, and then no bigat man na yun, taagawit, taagdikos, sabali man na nga kulungan. So, kas jay tingkas kastada, hindi nga nagtulkulit. So, nga dagijay kumati, precautionary measure, nga ikasta tayo, iso nga ti baga-bagamin o da umay sa kusina. No kasta nga da natatamaan ket may sa ka nga agpakan. Ikasta mo na ang healthy. And then from that unhealthy animal you go out na. And then tomorrow no malam naman nga pang kaagpakan manan ang mabalbalin agsukat ka kan sukatam di tsinelas mo. Punuhaan adangay dagiti plastic na gadumat dagiti plastic bag na dagito. Isupot da kadagi sakada tapno no malpas dadat agisasagan at basuraan, ibasura da, tapno separate da, iyadayo da, tapno after nga ko sa gantuturan, nasjay. Okay, so kagaya makakailan dagitan nangigan tayo nukas nga talaga iti panagkaming iti baboy nalawag iti kasla iti kinalawag ti ulan ket kinalawag iti sun, English na yun, itiin baga nito, kaya itiin bingay ni Ma'am Jubilin may panggap nukas
kas ano iti proper iti kunada nga biosecurity nagrigat nga pa so kasi Doc Ma'am Jovelyn iti ngamin ugali tayo kasi po iti ngamin ugali tayo iti baboy kasi antayo nga amo iti mapaspasama iti kabijatan na amo yung matwene na ya ngano no ada iti mga parents mo kita nga babakitin kita lulang kita kanyanyaman kita kailangan talaga nga nakasagana kan kahamot nga kunata nga hamot nga ti baboy ka nagbalin nga sa'yo ti lang ka kaugalian kayo matkagayaman nga uray hanggang agpikiri ngam kasapulan nga adda iti taragan mo nga tuwatan mo nga nakaigid tahan kayo nga mo iti mapasasama iti kabigatan na iti inaltaw pinuras sa tempinunan kaya so, nakita kagayam dagiti na ibingay da po, may pang-iti biosecurity, no kas ano nga talaga nga tamingan dagiti tarakan tayo, dagita tipatsyan tayo. Kasla da ito yung arasaw nga da ito Nga may isa kami da ito yung arasaw, ato kami nga rin, kakailan tagasagada, restaurant, sa pantayo ana, antayo nga mo, no yung sekretita katinaga po iti, kanya ko na rin imported meat. Actually, nagkitamot lang imported meat nga di utangka Dr. yan naman Jubilee at akadiditi sa gata so nga nukit kita tayo dayta baka isupay dayta iti may sang makagapo gapo iti imported meat tayo nga mo nga talaga sa dinyo tinagapuan na dayta nga baka pa'y adabis mo sa chita dayta nga pinakita winunatay sa danto inatag amo yung nagtutuno nga naglalay kita tao tatanong pagkapiti processing iti meat yan iti ham iti longganisa iti anya pa diya kita ang processed food antay nga mo wala paiso magapu iti pampanga best kaskada kuna tayo nga hantay nga mo nga data pampanga best kat baka data longganisa kat antay nga iti nga mo antay nga pagpagaan nga antay nga mo nung ay affected tayo iti ESF at nalalain tayo matmambangan iti imported kagayom. Okay, Ma'am Jubilin, anya pa dagiti kaya tayo nga ibingay itatanga aldaw. Yes, thank you very much. Kahit naman ito damagan din ni Dr. Josie kasi ito na tayo. Naibaga na tatay, at dadagiti na duma niya, aside from African swine fever, at dadagiti klase na nabanggit ni Ma'am Tatay nga sakit. Kasano ba mga itimay sa nga halimbawa hog raiser? Kasano na ba nga ma-identify? EJ klase nga sakit na din itong EJ baboy na, no? If it's an ASF or another kind of disease, iti kunatayo bababoy nito. Okay, so adadi ko na tayo nga laboratory confirmatory diagnosis. So, kailangan nga dagiti baboy tayo nga agsakit, maalala ti dara, maisadmit dahil laboratory. Kasi da kami, tentative diagnosis, nung makita mi lang jay symptoms, ag-base kami lang jay symptoms. Ngam da kami matlang nga veterinaryo, kailangan may di confirmatory diagnosis from the laboratory. Tapos, kahit kumanda, yung sakbay nga malipata, adapi man yung suggestion ni provincial veteran ni Dr. Rodelio Bagawi, ni Sir, ni Mayor, no ada kabalinan na, ilimit tayo kumadya pagtaraknan. Nya, kahit kung sa uwan, kumano ada kabalbalinan na, hantay kung mga agtatarakan kalagiti as-asidad, dagito'y balbalay. Kadiyay ti may sae, no kas pagaligan, kakarot to'y nga ado ti bisita, lablabsan da, no maging curious da, mapanda picture-picturean, no kasi asidad da dyan kulungan, iso nga ti suggestion na ti man, no mabalbalin ko maadangay, di ko na tayo nga zoning. Di ko mati talaga nga, mai-separate ko mati, ayan ti tagtarakan, tapno, ang nga mahinanayon ijay, tiamok sa pagkat adadagay babuyan, ijay asitit ti hotels, ang nga maiwasan gamin, no, ibisita kat maging curious, uy, may baboy doon. Tapos native pie, unanan tong, uy, naiiba itong hayop. Kung kunada jay kas kada ado ti bagabagada, nga apan umas asidot da, mga amo nga nagapugayang nagutang nga bisita ito infected areas. So, kas jay ko nga, no, ada kabalinan na. Tap na is high time at siguro nga upgrade yun, kasi ti bagyo pa, naikat na day pa, tay
Kasi di man nga tourist area kat apay nga kasjay. So, part of the tourism ng pirigat na maapektaran na. No, adat kakastoy na problema. Okay. Okay. So we're trying to contact any Doc Carl from region. Tatlo damagan tayo about the indemnity. Pero we're trying no naguntas iti signal niya. Di niya parehas ba ma'am iti symptoms ni J. Hang cholera kan ASF. Tatlo ma-distinguish ni J. Kaspangarigan ni Mr. Juan at di baboy na nakita na kas lang nga may parang ay baka nung hag cholera lang na ito'y at the steps nga ramitin na or nung makita na nga yung symptoms iti kunata yung ASF then at the DJ steps dapat nga ramitin na of course numero uno nung makita ma-identify na nga mapagsuspetsada nga iba ka ASF na ito'y na-report ko mas dahil daw Dahil nga ro da kami nga mismo mapaspasal kami niya. Kasi halos parehas yung simptomas na. Iso nga ro day requirement ni laboratory confirmatory. Tayhan mi nga talaga no bagbagada nga pa thyroid kami siyempre. Trabaho mi day dapat very particular kami kumano. Anya ba di may maysa nga simptomas nga mang kita untat ASF data iti kaadwan. Pero hindi kaadwan kat halos parehas yung simptomas na iti hagpoliro. So nga nagligat nga maibaga hanggat awan ti confirmatory lab test na. So, blood samples na dyan maala kada dyan affected animal. So, nga mabalbalin, kung natay latang na tentative diagnosis. Antay na ibagpaga nga, ay, ASF data, ay, cholera data. No mabalbalin ti term tayo, tada kami iso ti diagnosis mo. Tentative. No, may si confirmatory diagnosis nga na-isubmit nga blood sample sa amin kunang nga ASF. Kaso yung kasada dyan natin. So nga, ibagbagami nga positive iso na kasi in my result. Out of the manong samples na na-isubmit at the talo na may later examination ka no, halos amin nag-positive. So, so nga kasjay, na iso nga no, by merely seeing that animal, hindi talaga nga maswertong ako ng ASF data. Hag cholera data. Kami naman ko na. Hanggat adabiyay laboratory. Okay, so the best thing niya, karami din tayo, no, datakada kayo may katalada yung talakan ng baboy, no, makita yung, wala ko lang maglaladot, nga, very keen observer tayo kung mga tagtarangon. Tanong makita yung adda itikan karkar na, wano, na dumduma nga attitude, wano mararamid ka di kay baboy tayo, nga ikot, awawan tapos na, no, i-report tayo, umay nakitaan ta, kung na tayo nga ro, di pagsasawa in English, prevention is better than cure. So, nung nakita mo ka may isang baboy mo ngayon medyo aglaladot at mabalin siguro nga alaon mo, i-separate mo. Tama ba, Dok? Mabalin na nga, i-isolate data, tapos tikas ta, ngayon, kung na tayo nga, mapreventaran, dayjay, na dumapay nga, tarakon. Diba? Kasi simple lang kung na tayo, na steps nga aramidon, tapos tikas sa mapreventaran. Ulitin tayo ako, sayangan tayo kumadyo, may sanaon nun yung nabuyas pamatay na ito, tayo dakkel, napukaw na ito, di ba? Kung natin, nangina iti baboy, nangina iti feeds, tanyo ko na nga, anak pangalan, iti araso, di ba nga nito patay ka, isupay, niya, nang baka no, di sa ulo ko natin, isupay niya, ipakan mo, isugay mo iti magpukaw iti, ako na tayo nga, uunan, di ba, Dok? Tagtarangang ti baboy, nga, bakit asi-asi ko na rin naman talaga si baboy, din talaga it involves a lot of money. Diba, Dok? No, di talagang 5 ako nang matarakan mo, ginatang ko, ulit ko na tayo nga din kalalakaan ng buyas ng 5,000. That is already 25,000. Diba? And then yung feeds, yung pakpakan mo, binakan mo ti manong, halimbawa, 5 months ang data. Dapat mabalin ko ba ngayon? Kumuna niya daw. Tapos hanggang nga nagagnad, hamong nga sinuro, di protocol ko sa mga galaga, nag-very reluctant tayo, relax tayo nga awanan iti sakit.
after na kabigatan na, adang tugayang iti, kung natayo nga na impektaran, ay tatawanan diba? Sayang. Oo. So, sakbay nga, ako na tayo, malpas na tayo programa ito, nagpaspas gayang te oras sa kasamang Rafi, yan, napinta si pagtutungtungan tayo nga, kung na tayo, nagagusto mo ti pa nagposipos iti orasan, kung kumaigalo tayo sa samang Rafi. So, anya, hindi ko na tayo ma-reiterate tayo bang, aramidon, tapno, i-remind tayo, dahil hog racers tayo. Hanlaan nga itisagada, hanlaan nga itinatonin, hanlaan nga itibalig, but entire Cordillera Administrative Region, particularly the Mountain Province. Okay? So, naibagata tayo nga, iso ti industry tayo, iso ti livelihood tayo. So, ti pagpaganat get mi, aywanan tayo kuma. So, maibaga-baga, kada meeting, kada seminar, o ang kanya pagpakanterasaw, kung na tayo nga kanayon, ti may isa nga kurang dagitoy farmers tayo, dagitoy livestock raisers tayo nga na-observe mo. Siya pa nag-report, pirmi, kibutang da nga ag-report. Dahil ti may isa nga kurang sa tula ag-report, no handa nga kaya, kat pa nga asiyumat, ang kami nga magician, ang mabaling nga apang kami itudo iti one, ijay kat tumardong namin dagita sakit, iso nga pang pangasiyo, takasla ijay case, ijay natunin timan, kunak. Manungay tinag-report, nungay tinag-report lang ti mabayadan in case nga ada nagpaiso dahi tayo indemnification. Wanak limang Dok, no dahi tayo ipagpagang nag-report lang. May sa adi. Kat 40 na grazers ti infected. Apanda lang, siyempre hindi pa nag-surveillance in this listada. Actually, dagi ay willing nga mang isagmit ti bagbagida, mang acceptor ijay panagsakit ti baboy da, may sa kang pinag-report ko dyan opisina. Kat dayta encourage mi kanya lang kay mabuto. Kas ano nga na matulungan kayo, no? Urayon nyo nga ang ganang matay da kami. Naligat ngayon nga kolen, nga kabulan ti kasay. Tanong may sa nagsakit po at least nga, kung na tayo nga, ijay, kapil tayo man, ijay, iso nga, may sa nga idaw-dawat ni kumaadangan isik ada ko kuna tayo ada ko hospital no kakao dagiti dadakkel nga babuyan ada ko hospital penyo kaya't na nga sa uwan no ada hospital penyo ijay ti kanayon nga las nga papananyo sakbay nga panawan ni jay pen hanyo nga un-unaen dayta kanayon nga no ada iso nga dayta naka-design nga ko medyo adayo pigiri tapos no mapangka jay trumor ka kuman nga kwata nga dagos tapnohan mo nga apan ialis jay sakit so hantay nga ko na nga agarami ka tikas ladakkel nga pigiri uray may isang nga pet lang nga pangitipanan nyo kadagay na sakit dagya kayo umay nga baboy, no ag-import ay no datgatang kayo kadagya outside, dapat ada ko mamatay quarantine penyo. So, dagya ko mati i-upgrade tayo kadagita baboyan tayo, tapno at least matulungan tayo. So, no ada ka umay nga boyas, ada ko matay quarantine pen. No ada matagsakit nga baboy, ada ko mamati hospital ay sick pen pang nasakit. Tano every time nga so kastoy no every time nga ada umay ko mga shipment yung abuyas niya natarak ninyo nang kay nagpudpudus sakbay nga umay bijay jay quarantine pen nyo wano dagay pagtarak ninyo i-disinfect yung pay kuma. I-disinfect every after operation at disinfect kayo. No awan ti igatan nyo ti disinfectant, Clorox alone can stand mabalin ti Clorox. Ngam as of this time, ang kay aduti supply media opisina, umay kay nata manulang mo kay mausar kami bijay. So, kasday ko matikas tayo i-disinfect tayo nga kanayon. Kasi no maminsan, hantay nga pa nag-disinfect, kanayo tuloy-tuloy di operation tayo niya. Matuloy-tuloy di operation tayo, ada tendency na nga, dagay virus, napintas unay di area, kaya dati agyan jay. Kano ada sakit agigyan da jay ta napintas nga ron ang nga madagdalusan
Anda gawin nga mapatpatay, uy, mayat ito'y. Kunada. Iso nga, Safe na. iso nga nada kabalinan na, ag-disinfect tayo nga kanayon. Kada mabakantiyan tipen tayo, dalos, disinfect. Sakbay nga umay manon jay tarakan tayo, dalos, disinfect man. Kasjay. Kasjay siguro kasi iditi man, ikulungan tayo katanya di, bunguan nga kunanda. Mabaling yung idi, awan mo na iti tao. Kan idi, awan mo na dagita frozen foods. Awan pa isa mati utag idi ta. Nung uti lagi pukat sa kalama-kalaman ti karni, no, adati agsuna, adati, adati agkasar nga dita tao, wala everyday, pwede. Dapat na kita processed food, kat na kita ti kaakibat na ti sakit ng maminsa. Ngam, no, kas pagalikan si pagbani, sir, rapid tatay nga, Pampangas best, nga mabalin nga maapektaran, no, dagito idadakkan nga farm market di, sir, katwa, dagita, ada nga jay quality control. Ngam, kami bagbagak, dagita dumagamin among tinegosyante, apan da agala kadagay nalaka ilaw day bagala. Baka pa'y bumatang dati cellophane. Ikabil na nga Pampangas best, kawawa naman yung mga pwesto na nadadawit sa kalokohan. Mga nangyari dito, ibagada nga safe dito nga shipment. Apan dagayan kasta nga may mangyari no maminsan niya, iti manok na ita-travel da, no, apay nga adalungsod, kasi di last month. Apay nga adalungsod, no kurang gayam di apan dagatangan ni J Farm, apan dagayam nayunan ni J Auction Market. Well, so pwedeng mangyari yan sa karne. Siyempre, no, kumurang piman day deliver da, mabaling nga apan dalang gumatang handa nga amumot no nagdalan iti quality control. So, kasjay. Yun, so naglawag kanya, DJ ko na tayong reminder ni Doc Josephine Gadawan, iti manipod iti Provincial Veterinary Office, iti Mountain Province. So, sa akin kumata di DJ ko na tayo. Ulitin tayo man, di DJ na ibagbaga, di management karamidon di iti farmers, di DJ na ibaga ni Doc Josie, ay kat report ini sa illness. Nada makita yung dapat karana ko na tayo, iti baboy tayo, ngay report tayo, iti office, iti municipal agriculturist, or iti provincial veterinary office. Second, kung na tayo, hantay nga ilako, uno pang dyan, nagiging makita tayo nga adda iti sakitnan. Kasi hantay amo, baka resolve iti carrier. May katlo, restrict visitors and vehicles entering pig farms. Diyan, nagiging na ipagbaga ni mamaya, baka isuda gamit iti akin awit ijay sakit imbis nga kuna tayo nga free ayan mo nagi pinalubusan isuda nga dapan isuda gayam iti carrier. And of course, clean and disinfect farm facilities, equipment and footwear regularly. Ayan, di mapangka-ijay, mabalbalin, gibotas mo, agigyan ko ma-ijay. Ya, tadi sudah no rumor na sobrang ka, iti usar nga botas mo steady diyan ti kulungan. Tama ba, Dok? Ya. Okay. Avoid spoon feeding, diyan arasaw. Numero 1, hantay ko mga arasaw, hantay papat ijay bakat ada di pas-pas ka, di ba? Oo, dadi di ako akan mo ayo yan banana arasaw tay sa ayo tay pakankos patid ko, diba? So, kaya madagto TASF na dijay. Another, purchase piglets only from accredited disease-free sources. Yan, amon tayo, no, dahil pagkatangan tayo, tama nga no, din nagkatangan ko, infected gaya mo. Nakakamali, dati cases na pasta mangkayan, tapos hindi mo yung katangan na, handa nga yung pagkapay lang, may isang farm sign, tapos lang nga i-quarantine na, then after that, tatagayang infected iso na. So, hantay ang mono, along the way, in transit na, or nagapumis mo din yung yan. So, Nalakag, correct. And of course, observe quarantine protocols and movement restrictions issued by authorities. Kung na tayo, nandun tayo ako. Hapot nga narigat na ito'y nasurutan. Kada ito'y nga ibagbagada nga ikat ko na tayo nga, para kada tayo. And of course, lastly, another strict biosecurity. Yan.
tapno maliklikan, iti kul nga lugi, takuray may sadit na baboy mo, no na yung piktaran, dakil nga lugi dayta. Oh, di ba? Ayan. So, thank you very much, Doc Josephine. Amok nagsapang unay. Dahil di pa nang imbitar mi kanyam, nagsapang unay, di pa nag-rein mo. But still, because of public service, kay that intend po, dahil tinagundaway, ito programa tayo, nga di ito ang bitungtungan. But napagtutungtungan tayo, dagijay, ako na tayo nga rumbong nga aramidon tayo, tapno maliklikan, iti dakkel nga lugi. Kanya iti bawat pamilya nga agtataragan ta. Mo tayo nga iso dayto iti Mountain Province, iti Cordillera iso ti maysa nga source of income tayo daytoy panagtarakan iti baboy. So no hantay kayat nga totally nga maiban iti Mountain Province iti panagtarakan ti baboy, surutan tayo daytoy makunpuna nga biosecurity panang alaga iti baboy tayo. Doc? So, in behalf of the Provincial Government of Mountain Province, headed by our very own Governor Lacasan, and the Provincial Veterinarian Ning and Rodelio Bagawi, yaman unay, iti oras nga ipalubos yo, nga uray man lang no iti IEC nga po na tayo, kat nakatulong kami. That manan, good luck kanya yung swine racers, kan salamat manan iti oras yung anak din. Thank you very much, Doc Josephine the One. And of course, we would like to say thank you very much kay Doc Bagawi for allowing Doc Josie to be with us in our program today. So, by next episode, kasama Rafi, we might be having also our livestock focal person, Doc Carla Piggy. Sap to ang muntay man, kakadwating ko matatap via phone patch pero hanggang napinta sa signal. So, apon tayo mamon to kasano DJ, may sa nga inyaro nga kanya ni Doc Josie may na indemnity. Apon tayo no kasano ba to sitwasyon? Iti daytoy bakon po na nga indemnification para kada da nag-report piman na depak di DJ da alaga da no kasano ti situation or updates kada DJ da na depak na alaga da. So, thank you kasama Rafi, itinagad na ron iti Regional Executive Director ng Department of Agriculture, Director Attorney General ng Duwayan, kasama iti duwa nga Assistant Directors na, Director Danilo P. Dagyo, and Dr. Arlene M. Sagayo. Pwede mo di biyan, Chogalin Valenciano, gawin sa yaksapan ako ngayon. Okay, so nakita po, nanggagantay yung amin, itinaibingan ni Dr. Josephine Dawan, kay ni Madam Jubilina Valenciano. Nagaludag itinaibingan na kagayam, ito'y magpating dati oras, iti car agri tungtungan. Naimbag, lagaw kada kayo amin, nga awan, nabas. Inkay nanggan ti DA Car Agri Servicio. Sagot kada kayo ti Department of Agriculture Cordillera. Babaen iti Regional Agricultural Fisheries and Information Section. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon.